akong bumili ng load, guys. Bibili ako ng load sa tindahan. Ako naman. Ay! Madili! Ay, maano? Malakas yung... Malakas! Hangin! Lamig! Lamig, lamig, lamig naman. Umulan, guys. Ako, mahangin ba sa labas? Lamig! Oh, shit. Malamig siya! Malamig! Umulan dito, guys, oh. Bili lang ako ng load. Pang YT. Wala, lakas na ng kuha, hangin. Di pa rin ako nito. Mahangin ba sa labas? Ayan, kasi naubusan ng load. Wala nang laman yung ano ko. Account ko. Kaka-YT. Mahangin, mahangin, mahangin. Umuulan siya, guys, oh. Wala na, dahil sa COVID, kukunti na yung mga tao. Naulan. Yan, guys, ang tindahan. Bili tayo ng load. Saglit lang at ano tayo mag-scan. May Sejatra. Saglit lang. Yan, guys. Dito na tayo sa tindahan. Kakak DG? 014 67 49 488 10 67 49 yeah. Yeah. Thank you. Yep. Ay, magtingin nga tayo ng kwan pala. Pero wala naman akong dalang pera pala. Huwag na. Tara na, uwi na tayo. Kape na lang tayo sa bahay. Uy, dilim. Ay, ang lamig. Tara na, guys. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Ayan, guys. Tapos na tayo nagpa-load. Nawala na yung hangin. Umuulan na lang siya. Nagoya. In. Libutin lang natin yung pan. Papakita ko sa inyo pala yung diskohan. Parang yung iba dyan nakapasyal na dito. Shout out naman dun sa nakapasyal na dito. Di-disco daw. Puntahan natin.
Dito yung mga ano, yung mga place ng Thailand. Kakagutom pala, no? Gugutom ako. Uy, dami naglaglagan ng mangga, oh. Hindi yata sila nakain ng mangga dito. No? Daming mangga. Yan. Sayang. Yan guys, ipakita ko sa inyo yung bistro. Yung mahilig uminom dyan, o kaya mahilig sa babae. Alam ko may nakapasyal na dito eh. Pero ayokong mag-name drop. Ayokong mag-mention ng name. Ayan siya, oh, Club K333. Club K333. Ay, putang kala. Musioli. Yan guys. Kung sino na nakapasok dyan sa Rika Inn, ako naman yan. Club K333 and Pub. 10 PM to 1 AM. Yan. Sino yung nakapasok na dyan? Bistro. Dayang Walk. Yan guys, umikot lang tayo. Ay! Ay, maingay. Ingay. Nakakatipaklong naman yan. Yan guys, umuulan din. Ay! Yan guys, yung ulap oh. Maulap talaga siya. Rining-rining, tag-ulan dito, tag-ulan. Tag-ulan siya guys, tag-ulan. Oo, tag-ulan. Parang ang sarap na lang kon eh. Magkukot. Labas-labas, nakakaano na. Century Surya. Mahangin talaga, no? Buti na lang inano niya na yung hangin. Ulan na lang. Yan guys. Ito yung place ko lang siya. Dito na yung bahay namin. Tongsin. Yan, bahay namin. Grabe yung ulan. Lakas ng ulan. Naku naman yan, lamig. Ay, mahangin to sa labas.
Bye-bye na guys. Thank you for watching. Thank you for watching guys. Don't forget to subscribe to my channel. Sheila Bunagan Official. Bye-bye na. Thank you so much. Signing off. Babush.